Magandang oras muli mga kadulang, welcome sa ating Dulang Ti Ilocano channel. Tayo ay magluluto ng spicy goat meat adobo. Napakasarap at kayang-kaya nyo po itong gawin sa inyong mga tahanan. Panoorin po ang ating video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman na kanyayo apo! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Mamimili muna po tayo ng sariwang karne ng kambing. At tamang-tama po, natsambahan po natin si Manoy Ronnie Bisaya na nagkakatay ng kambing. Sapagkat ang gusto ko po sa ating karne ay sariwang-sariwa. Okay, so punta na po tayo sa ating kusina. Ito ngayon ang ating mga kailangan para sa adobong kambing. Ito po yung karne ng kambing. Nahugasan na po ito at malinis na. Kailangan natin ng luya, sibuyas, bawang, sili, dahon ng laurel, kalamansi, at ito rin pong dahon ng citrus. Kailangan din natin ng mantika, toyo, suka, at paminta. Mamaya, magdadagdag din po tayo ng asin. Imamarinate muna po natin ang ating karne ng kambing. Nilagyan na po natin ng paminta, asin, luya at bawang. Nilagyan na rin po natin ng kalamansi. Dadagdagan pa po natin yan ng sukang Ilocos para mas lalo pong umasim. At syempre hindi po mawawala ang toyo o soy sauce sa ating adobo. Okay, so lalamas-lamasin lamang po natin ito hanggang sa matiyak po natin na manunuot po ang lasa sa bawat hiwa ng ating karne. Itatabi lamang po natin ito sa loob po ng 30 minuto. Sa pagluluto po natin ngayon ng adobo, tayo po ay gagamit ng kalan na ginagatungan po ng kahoy. Marami pong panggatong dito sa probinsya ng La Union. Okay, yan po yung aming munting tahanan sa gitna ng bukid. So, balik po tayo sa pagluluto. Mainit na po ang kawali. Binuhusan na po natin ng mantika. Nilagay na po natin ang bawang na magpapabango sa ating adobo. Haluin lamang po natin ito hanggang sa mag-golden brown. Isinunod po natin ang sibuyas na pula. Pwede rin po kayong gumamit ng sibuyas na puti at ang luya na magtatanggal po sa lansa ng ating karne at ang dahon ng laurel. Bubudburan po natin ng kaunting paminta para nang sa ganun ay may karikit po na anghang at aroma ang ating adobo. At syempre, ang mas lalong magpapaanghang sa ating adobo ang sili. Pero depende po sa inyo kung gagamit po kayo ng sili o hindi. Okay? Ngayon, ang ating ibinabad na karne. Siguradong malasang-malasa po ito sapagkat babad na babad ang ating karne ng kambing. Okay? So, medyo natanggal po ng kaunti ang anggo. Okay? Amoy, no? Sa ating karne dahil po sa pagkakababad. Lalagyan po natin ng dahon ng pomelo o dahon ng suha. Yan po yung magbibigay po ng kakaibang aroma sa ating adobo. Okay, hindi muna po natin ito lalagyan ng tubig sapagkat kusa po magsasabaw ang karne ng kambing. O, tingnan nyo po ito. Okay? O, parang magic. Kusang nagsabaw ang karne ng kambing. Okay? Ayan. Sa akin lamang po, no? Pag nagluluto pa ako ng karne ng kambing, ang gusto ko po, medyo may kaunting anggo. Sapagkat kapag tinanggal po natin yung anggo, hindi na po maglalasang kambing. Pero mayroon po yung iba talaga, gustong-gusto po na, na hindi po naamoy o kaya nalalasahan ang anggo. Pero depende rin po yun sa paglasa po ninyo. Okay, ngayon, hahalo-haluin lamang po natin ito upang hindi po masunog ang ating niluluto. Dadagdagan po natin ng kaunting toyo para tumingkad po ang kulay ng ating adobo. At syempre, kaunti pong suka para nang sa ganun ay may dagdag na asim sa ating adobo. Okay, so halo-halo lamang po natin to na sa low
to medium heat po tayo. Okay, natural lamang po sa karne po ng kambing na makunat. Okay, so tiyaga-tiyaga lamang po ito sa paghahalo at pagbibisita sa ating putahe. Okay, kapag natutuyaan po ang ating niluluto, maaari po natin ito dagdagan ng tubig. Okay, so yan medyo natuyuan po ng kaunti. Ngayon, magdadagdag po tayo ng tubig. Gumamit po tayo ng mainit na tubig o kumukulong tubig. Para nang sa ganun ay tuloy-tuloy po ang pagkulo o kaya init sa ating putahe. Okay, so halo-halo lamang po natin to at nalalapit na po tayo sa katotohanan sapagkat medyo malambot na po itong ating karne. Tatakloban lamang po natin ito. Siguro mga nasa loob ng 10 minuto. Okay na po itong ating karne ng kambing. Titignan na po natin, bibisitahan po natin. Napakabango. Amoy pa lang, nakakagutom na, nakakatakam itong ating adobo. Kita nyo naman, napakaganda ng kulay. Sa amoy, talagang mapaparami yata ang kain natin ng kanin. Okay, ngayon, approve. Oras na upang lantakan ang ating adobo. Yan. Ahunin na. Heto na mga kababayan, ang ating spicy goat meat adobo. Luto na po itong ating spicy goat meat adobo. Ngayon, titikman na po natin ang ating putahe. Ito. Laman. Tamang-tama yung kanyang lambot. Okay. So, lambot. Yan. Cheers. Masarap. Malinamnam at lasang-lasa po natin yung anghang. Siyempre, dahil po sa karne ng kambing, lasang kambing. Okay? Ngayon, salo po natin sa kanin. Yan. Sabaw. Siyempre, pwede rin po natin kagyan ng sili. Kung gusto po natin ng mas manghang. Cheers! Wow, napakasarap ng ating niluto. Bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain sa ating spicy goat meat adobo, inanyahan ko po kayong patuloy na suportahan ng ating YouTube channel, ang Dulang Ilocano Channel, at pakishare lamang po ang ating video. Maraming salamat po sa patuloy na panonood sa ating mga video. Magantayon! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.